so good evening mga ka -permlet. New property po tayo today. and so ang sukat po ng property, 7,000 square meter. Ano? and so mga ka-Parmlet natin dyan, now na OFW, naghahanap ng mini Parmlet. and so baka ito na po yung hanap nyo. and so along barangay road po ito mga ka -permlet. Ang uh, frontage po ito, estimate po natin is 80, 80 to 100 meters po ang frontage niya. Ano? So dito siya magbumula sa Madre Cacao na to. Nasaan ba dito? Dito. Ayan, yan. So, yun. Di bali, dito po siya magmumula sa Madre Cacao na yan. And then, the rest, ito na po yung property mga ka-farmland. So, bali, ito po yung uh, frontage niya. Ayan. So, baybayin natin. So, mula po dun sa may Madre Cacao na yun. Uh, abot po dito sa nyug na to. Ano? So, yan po yung boundaries niya. And then, ito po yung frontage ng property. So, ate, pasukin nga po natin. Ito na yun, no? So, ito po yung frontage niya. Bali, right side lang po yung property mga ka-farmland. And so, bali, ito na po yung loob niya. <laughs> So medyo ah uh, hili po ito mga lot, pero banayad naman po ano. and wow, ganda. So nyugan po ito mga kaparmlat and then aside sa puno ng nyug, ah uh, may puno din po siya ng uh, saging. Ayan. So lakarin natin. Wow. So, okay ito mga ka-permlat. And po sa mga ka lot natin dyan na naghahanap ng mini-permlat. Tamang-tamang po ito. For retirement plan na rin. Investment pwede rin mga ka-permlat kasi tabing barangay road po ito. So, alam naman po natin nearly if nagkakaroon ng development sa lugar. So, tumataas po ang uh, value ng property. Lalo na po ngayon na ito po ay off pa. If masimented po ito possible, eh, tumas din po ang value nito agad. Ano. So, yun mga ka lot. Bali, ang distance po nito sa Uh, National Highway mga kapamilat is nag drive po tayo na almost 5 minutes ayan 5 to 7 minutes and then may portion din na, na rin po dyan na cemented ano so 50% cemented 50% po yung off road nya ah yung rough road nya papunta sa property ano so new gun and then sagingan po ito ayan so yung nilalakaran ko mga kapamilat ay part po ng property ano so ang hili po nya isang hili lang po na medyo pababa pero banayad naman po ito Ayan, so pwede pwede po ito sa all this kahit may edad na kasi banayad naman po yung hili niya hindi then good thing doon pag baba natin ng asasakyan property na ano <laughs> so nuli na natin kumuha na right of way or maglakad papunta sa property yan new gun. so ito po yung bakod nya yan ikot ko lang dito so yung nakikita mong yugan, gun mga kaparmnet. Uh, isa ko po ito ng property. Yan. Okay, yung property, uh, hindi naman po siya ganun kadumi. So, may mga damo-damo siya, pero uh, hindi, hindi, hindi naman po ganun katataas pa. ano So, mabilis lang po tabasin yan. Yan. So, bali ito po yung boundaries nyo, mga kaparmlet. Ang kagandaan po dito is may bakod na yung property. Ano? Yan. Wala ka nakakaligawan. Sige nga, new So ito ang kagandahan po dito, bubber na mga ka Ayan. So ito po yung boundaries ng property. Ayan. So may bakod na na madri and then may wire na rin po ano. Ayan. So wala na tayong kakaligawan sa property. Ayan. Ganda. So yan. ba ito po yung property. Ito po yung part na medyo hili niya mga ka-permlet. Ayan. Pero banayad naman po ito ano. Yan. So sa source ng tubig, uh, yung property po is for farm. So ngayon, hindi pa abot ng depwell. So pwede nat uh, hindi pa abot ng nawasa kasi po yung property is for farm. Ang pwede natin gawin mga ka-farm lot is pwede po tayong mag deep uh, depwell sa property. ano So sa source ng kuryente, Ah, uh, meron naman po. So ito check ko lang din mamaya, hindi ko napansin yung linya niya. Possible meron kasi tabing barangay road po itong property and then malapit lang din po ito sa sa National Highway ano ng Manila to Bicol. Ayan. Ganda sa gingan. Ayan, productive din po ito. So yun mga ka-permlet, ang pwede natin gawin doon sa mga boundaries ng nyog, ayan, para at least eh, walang masayang or walang bakante, ay pwede po natin yung taniman ng fruit bearing trees, cacao, santol, lansones, rambutan, ayan. So, marami tayong pwedeng gawin, ano? Ayan. So bali ito po yung kasamahan natin na nagsisimula na rin mag vlog. Yan. Yes, power! Boss, anong pangalan ng YouTube mo? Pag-iisipan pa lang. <laughs> Pag-iisipan pa lang. So ayan, grabe, support po natin. Yan. dah Maganda po itong mga ka-permlet. So, yung structure ng lupa niya, ito po yung kalsada, barangay road. Medyo hili po itong part na to, pero banayad naman po yan, kaya pwede pwede po yan sa all this, ano? So, yan ang kagandaan dito mga kaparmlat. Tabi barangay road, mabilis magtaas pa value nito, kaya kung investment hanap mo, pwede rin. And then, ang po dito ay isa po ang bayan ng Tagkawayan Quezon sa magbe-benefits ng new project po ng TR5. So, yun po yung new expressway ng Manila Bicol ano. So uh, possible mabilis po talaga itong mas value dito kasi ang sonal value na po ng tagkawain ngayon ay 1,000 uh, na per square meter kaya mura po natin itong nakuha mura pa po natin itong makukuha itong property Ayan. so ibig sabihin mga kaparmlat ang value po ngayon ng tagkawain ng kaya is nagwa 1M na po per hectare kahit hindi tabing kalsada ano? so 7,000 square meter po ito Ayan. so murang mura po ito mga kaparmlat sa <laughs> so, mga uh, natin dyan na naghahanap ng retirement plan and investment so baka ito na po yung hinahanap natin ayan so sunyog nya medyo mataas na pero pwede pa naman po ito ano? hindi pa naman sya for clearing kaya pwede natin gawin eh, pwede po natin yung taniman ng uh, panibagong nyug na patubo parang para at least pag na dumating yung time na for clearing na po ito so may kasunod na agad sya na namumunga na, ano, na nyog ulit Ayan, so ka at kung interested ka, i-message mo lang po ako sa Viber, Whatsapp. And so, pasok naman po ang power dito, even eh. si Dan, OBUs, kahit uri mga uring uri na sasakyan mga kaparmlat, eh, as maganda naman po yung kalsada niya, no? kaya accessible pupuntahan. puntahan. And so, okay, mga kaparmlat, maganda po ito. Ang location po nito is Tagkawain, Quezon. Ayan, so i-message lang po ako. Ayan po lang mga kaparmlet, bali may source siya ng kuryente. and so may source po siya ng kuryente mga kaparmlet. and <laughs> so no worries po sa electric uh, supply. And then sa signal, uh, may signal po ang TNT mga kaparmlet. So is, uh, may signal ang TNT, globe wala. So dito simula din. TNT po meron. Ayan, so yun mga kaparmlet. Thank you and God bless po sa ating lahat.